Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malampot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya. GRO ako, pero hindi ko to kinakaya. Kilala rin sa tawag na Pokpok. Rosana po ang aking pangalan, aka Osang. Single mom at namamasukan sa isang beer house sa may Quirino Highway, Quezon City. Siguro nakapunta na yung mga UV Express driver dyan, no? Basta ako nagtago ako sa kanto na madilim. Nagsimula po akong maging GRO sa edad na 23. Mula nung nagkahiwalay kami ng tatay ng anak ko. Ngayon, 33 na po ako at iba't ibang klase na ng lalaki ang aking naging customer. Alam nyo lahat, halos sila gusto akong pakasalan, keso yaahon kita sa kahirapan, huwag ka na magpukpok. Ganyan naman ang mga lalaki. Pinapaasa ka para ma-inlove ka, tapos titikman ka. Pero meron po akong boylet na patay sa akin. Si Erwin na isang college student. At dito po nag-umpisa ang mga katas ng aking nakalipas. Osang, Mamo. andito na yung customer mo, yung matandang makulit pero mayaman yun, bibigyan ng tip yun kaysa akin, binibigyan ako ng tip. Mamo, pwedeng pass muna ako ngayon kasi ang daldal yan eh. Tsaran! Walang paspas, Army. Walang paspas, Army. Ay, thank you, Mamo. At dahil dyan, o yan, 1,000. Hello po. Ay, thank you po. Thank you po. Ay, sir, Mr. K. Mr. K lang pag nandito sa loob. Sa labas, Mr. Canor. Hindi naman namin tinatanong. Huwag mong barahin, hindi ka bibigyan ng tip niyan. Hindi naman marunong mapikon yan. Feeling niya, Mas sinu-challenge ko lang siya. Yan, totoo. Gusto ko ma-challenge ako. Diba? Sa ulo ko na talaga, Marcy, mga lalaki. Grabe ka talaga. Oo, sige na, Diyos ko, ganito. bali kasi 32,333 na yung naging customer ko. Alam na alam ko na yung mga ugali niyan. Uy, ang dami na pala niyan. Diba? Kaya nga trending tong beer house mo, Mamo, dahil sa akin eh. Kasi Ay, naku, ikaw yung star ko dito. Sige. ako ang star Mr. ng K. Pasko. Ay, wala pang Pasko. Pero bigyan mo na pamasko to, sir, ha? Star player. Ako bahala dyan. Star player ako. Ako din po. Much na much talaga tayo, Mr. K. Ay, salamat naman. Mr. K, alam mo, ready ako Alis sa na mga... ako, ha? Bye, Mamo. Thank you, Ma. Mr. K, alam mo, thank you sa 1,000 pesos. Alam mo, ready na ako sa mga kwento mo kahit paulit-ulit. Gusto mo ako magkwento sa'yo ng mga kinukwento mo sa akin? Actually, nirecord ko na. I-playback ko na lang. Sige. Ha? Umpisa na natin. Pakinggan mo.
Para May pa-quiz ka ba after? Kasi may short kaya quiz ko, tayo. kaya kong sagutin tapos dapat may premyo. Sige, bibigyan sige, kita. game. Sige, pakinggan mo lang. Okay. Sige. Sino ba yun? Ala, saktong-sakto. Ala, si Mr. K, bagong iPhone 15 yung cellphone niya. Ang yaman talaga ng matandang hukluban na to. Kahit amoy lupa at kanal to. Ano sinasabi ka? Hindi mo, Mr. K. Ang ganda ng gupit mo ngayon. Buhay pa? Siyempre si Tansyong. Buhay na buhay yun. Buhay na buhay. Hindi, Mr. K. Ang ganda ng gupit mo. Tsaka, Mr. K, At si napansin ko. Elvis. Si Elvis? Si Tansyong at si Elvis yung mga Pati niyo barbero po ko. niyayaya dito. Notado ng mga asawa eh. Okay. Ikaw po, May diba? history, may history. Opo, Mr. K, napansin ko bago yung iPhone 15 mo, mayaman ka talaga, no? Siyempre, 15 ang kamera nito. Ha? Original ba to? Original ba to? Mr. K, pero hindi. Totoo, marami kang pera talaga. Siyempre. Isa... Bibigyan pa kita. Mr. K? Ayan. Mr. K, nagparitoke ka ba ng ilong? Ang ganda eh. Ang tangos na, parang Hindi, Piolo normal Pascual. yan. Normal yan. Piolo Pascual eh. Talaga? Oo. Dahil na 1,000. Thank you. Mr. K. Pinalagyan ko talaga ng nunal yan para piulo ang dating. Oo nga, Mr. K. Nagkakada clinic ka ba? Paano mo Kasi nalaman? parang Korean glass skin eh. Ay, siyempre. Ang ganda, parang nagdaderma ka lagi. Kilala mo si Lee Min-ho? Oo. Yan. Oo. Noong kabataan Medyo ko, Lee Min-ho. kawigan mo ka Ay, pala. dahil 1,000 na naman. Thank you, Mr. K. Alam mo ka. Hindi, parang inuuto na ako niya. Mr. K, may sinasabi ka? Alam mo, huwag kang pabulong-bulong bastos eh. Magkaharap tayo Hindi eh. sinasabi ko, ang ganda mo. Gusto ko lang companionship kasi matanda na ako eh. Mr. K, alam mo, lagi ako andito yung star player ng beer house na to para sa'yo. Ay, nako. Kaya nga ako nandito dahil sa'yo eh. Ha? Asa na yung pa-quiz natin? Ready na ako sumagot. Mamaya na yan. Gusto ko Hindi, ilutin mo na yung lang ako. tanongin mo kung may kwento kayong yung 1986, sabi mo, may, kahit may kayo ng misis mo, masaya kayo nagsasama. Yung kumare mo, tinira mo, di ba? I-quiz mo kung anong pangalan nun. Alam ko na yung sagot dun eh. Bakit tayo makiquiz? Nasa himala tayo sa classroom. Ha? Dito tayo sa beer house. Kaya hindi na tayo makiquiz. Ha? Alam ko kasi Assignment pangalan na. nun. Assignment. na lang. Assignment. Sige. Ay, nami-personal. Uwi na nga ako. Alis na ako kasi baka Thank you, hinahanap Ma'am ako. ha? Kanar. Mr. K. Sige, bye-bye. Ang gwapo mo, Mr. K. Ay, salamat. Ang gwapo mo. Ingat. See you tomorrow. Ano na? Mars. Kumusta? Naka 7K ako. Grabe ka talaga. Tiba-tiba ka talaga. Thank you, Mamu ka. May isa ka pang customer naghihintay doon. Mamu, teka lang. Pagod na ako. Ang daldal ni Mr. K. Samahan mo na. Sige na Si nga. Mr. Bo. Basta 6K yung sa akin dito Hi! Charan! By the power vested in me, I now pronounce you in the beer house. Hello po. Bago po kayo dito. Bagong luma. Bagong luma. Ah. Ngayon ko lang po kasi medyo na-afford niyo po yung mahal na star player dito ngayon. Uy, huwag ka. Ano yan? Bagong ano yan? Mars, parang... May bagong pensyon. Mars, parang kilala ko yan. Parang may politiko yan. Basta ano yan? Kagawad yan. Oo. Mars, Kaya nga bago yung motor. Kagawad yan, Mars, bago yung di ba motor. magbobotohan pa lang? Bakit may nakakurakot agad? Matagal na yung kagawad, Mars. Mars, ako na bahala dito. Basta kagawad, akin ka. Uy, sandali. Sir, doon ka muna sa sir, VIP room, ha? Okay, taga salamat. Ano, Mamu? Uy. Mamu, sabi ng mga nanonood sa Facebook Live natin sa Beer House, mahina yung volume daw. Mahina? Ano mahina? Yung volume natin sa Facebook Live. Naka-Facebook Live kasi yung natin, Beer House eh. Okay. Lakasan natin yung... Sandali, tawagan ko si Boy. Boyet, lakasan mo yung volume, ha? Bibigyan kita ng bagong chicks mamaya. Ay, Hoy, dito yung boylet mo. Dali, doon muna ako, Erwin, ang gwapo naman ng mahal po. Kumusta? Mahal, hindi pa ako tapos. Ba't ka pumunta? Baka makita mo lang yung mga ginagawa ko dito. may ano ka ba? May customer ka pa?
Ay, ganun Mamaya ba? na kaya. Meron pa ako sayang eh, kasi weekends ngayon eh. Ay, sorry. Babalik na lang ako. Next time, ha? Okay lang yun. Next time, babalik Sweet ako. mo talaga, naiintindihan mo yung trabaho ko. Ikaw pa ba? Daanan mo si Jinjin sa bahay. Uwian mo ng, ito yung pera, uwian Hindi, mo. hindi na. Ako na, uwian mo ng wag mo na pabor. akong bigyan. Ako na Hindi magbabayad. na, pang baon mo na yun sa school. Hindi nga, ako na Hindi na, magbabayad. ito Sige na, ako wag na. magbibigay. Wag na. Dadaan Kiss kita na ng... lang, pahag nga ng Sige. baby ko. Baby ko, baby E. Sige. Alis na ako ha. Baka Ang hinihintay ka bango mo, lang. baka mambabae ka. Dapat kahit mas matanda ako sa'yo, ako yung love mo. Ikaw nga eh. Promise. Kaya nga ako nandito, di ba? May exams pa nga ako bukas. Sino mahal mo? Ikaw. Kahit mas maraming bata dyan. Eh, wala akong pakialam sa mga bata. Ikaw yung mahal ko. Talaga. Oo. Sino mahal mo? Sabi may pangalan. Si Osang. Oh, love you, baby Erwin Love ko. you. Baby. Sige na, kaya ko Sige sila na, sige na, naghihintay. sige na, sige na. Una na ako. Pag bakante ako, tsaka kami nagkakaroon ng konting bonding ni Erwin. Kasi naiintindihan niya naman daw po ang aking trabaho at yung sitwasyon namin. Baby boy. Baby boy. Hindi talaga magsasama sa iyo. Baby boy. Mahal na mahal kita, Osang. Mahal na mahal din kita, Erwin. Wait lang, wait. Apang hapdi na kasi. Nakarami kasi ako kanina. Ganun ba? Last na lang to. Last na lang. Sige na. Last na lang. promise Oo, ha. Pwede promise. ikaw na lang tumarbaw. Oo, ako na nga. Oh, pasensyahan mo na yan. Hoy, ano to? 1.5. Pang ano? Hoy! Ano to? Bakit mo ako binibigyan ng pera? Mas kailangan mo yan. Ayoko Ako ang nagtatrabaho sa atin. Ikaw nag-aral ka pa lang. Ayoko kasing mag-angkas ka o mag-joyride. Baka jowain ka nung rider eh. Alam mo, actually, kada sakay ko, kada baba ko, nagte-text pa rin yung angka sa akin. Sabi, hi ma'am, dyan ka pala nakatira. Kaya nga eh. Ganun. Pero Erwin, kahit ganun, huwag kang Taxi ka mag-alala. na lang. Ikaw pa rin ang mahal ko. Ikaw pa rin ang icing sa ibabaw ng cupcake ko. Ikaw pa rin ang aking Talaga? baby boy. Mag-grab ka na lang. Mas okay pa yung grab. Hindi, yung mga grab Sandali. driver, minsan babaero din Babaero din ba? Mm. Oo nga, lalo na pag mabango yung kotse, no? Pag UV Express naman, pinagtitinginan din ako kasi parang Basta, Basta akin ka lang. baby boy ko, ang baby boy ko. Ikaw ang star ng Pasko ko. Ikaw din ang Basta, angel of my eyes, apple of my eyes. Ako ba? Ako lang love mo. Kahit mas matanda ako sa'yo, baby boy. love na love kita, Osang. Talaga. Love na Pero love kita. yung one vibe, eto, mag-usap tayo. Oo. Saka mo na lang ako bigyan kapag nakagraduate ka na. Kasi kailangan makaahon tayo sa kahirapan. 'Di ba sabi mo, kaya ka nag-aaral para kukuhanin mo ako dito. Hindi na ako magtrabaho, kami ni Jinjin. Pag naging engineer na ako, Pag naging engineer ka na, kaya tabi mo na lang yan. Ako muna, kayang-kaya ko yung sarili ko ngayon. Ako muna sa mga gastusin natin, ha? sigurado ka. Love na love kasi kita. Gusto ko na Eh, makatapos ka kasi mahal kita. salamat ha. Mm-mm. Kaya nga mahal na mahal kita eh. Alam mo, narinig ko sa beer house kagabi, sabi sa nung isang customer, ikaw ang kaimito ng buhay ko. Sabi nung Jimmy ba yun? Jimmy, yung regular customer namin. Yun, ikaw ang kaimito ng life ko. Ikaw naman ang apple ng buhay ko. Hindi tahong. Hindi ko talaga. Hindi ka nga dito. Baby ko. Isa pa.
naku Mars, yung anak mo, napakatalino talaga. Mama? Ayan na kausapin mo yung nanay mo. Mama, natatampo ako sa'yo. O bakit naman, anak? Kasi, yung mga kalaro ko po, laging andyan yung mama nila sa gabi. Katabi nila po natutulog. Pero ikaw, night shift po. Tapos nung tinanong ako, ala, anong nitatrabaho ng mama mo? Wala siya lagi tuwing gabi. Sabing ganun, sabi ko, ala, call center, di ba tita? Sabi ko, call center. Sabi ng kalaro ko nung John, call center mo, mukha mo, pukpuk nanay mo. Sweet. Sabi mo na sa akin na ganun, tita, bakit di mo sinapak? Sabi mo, kaya mo nagsasabi naman sila ng totoo, bakit ginanon mo sila, tita? Alam mo, ikaw talaga bata. Bakit ginanon mo yung mama ko? Hindi mo ni papagtanggol sa harap ng mga kalaro ko. Tumigil ka, baka hindi ako seluhan ng nanay mo. Mars, hindi totoo yan. Siyempre, inaawat ko yun pag nag-aaway sila ng mga bata. Mars, huwag mo naman alam ko, hindi ko kinakaya yung trabaho ko, pero wag mo na, pagtanggol mo naman si Jinjin, kahit para kay Jinjin. Mama, tanggap kita kahit pokpok ka Hoy, bata ka. Yung Jinjin. bunganga mo talaga. Mars, ikaw yata nagtuturo sa bata eh. Mars, Mars. turuan mo naman ng GMRC. Mars, wala nga akong GMR. Siya may tuturo ko. Wala kang may tuturo kung wala kang ganun. Nak, huwag mo na sasabihin yun na bad words yun. Basta kung may tinutokso sila, huwag mo silang pansinin. Silence is better than... Cure. Kakayanin ko po lahat para sa aking anak. Kaya kahit pagod at puyat, ay kering-keri lang basta kumita para sa kanya. Ayan na naman yung isang customer. Mars. May customer ka nga. Ano ba? Ayaw mo ba? Mars, pagod na ako. Pero sige, para kay Jinjin. Sir, halika, sir. Kaya ko pa ba, mamu? Kaya mo yan. Huwag mo na kabigyan ng alak, ha? Magandang araw sa inyo. Ala, Mars. Mamu, wait lang. Sinama ko yung boss ko para ano. Mamu, pwede makausap saglit? Mamu, di ba yung tatakbong barangay kapitan sa kabila? Oo, si Kap yan. Kap na itawag mo. Sure na yan. Hi, Kap! Magandang araw sa iyo, ma'am. Kap, nakita ko po yung yung mga tarpaulin niyo. Tatakbo pa pula kayo, kapitan. Alam niyo po, sure win na po kayo. Ma'am, tinago muna namin yung tarpaulin Kasi kasi bawal pa. premature yung Alam campaign. niyo po, huwag niyo nang nitatago yun kasi halos lahat ngayon nangangampanya na. May nag-iikot na nga po na nagpapatugtog ng jingle eh. Yun na nga, ma'am. That's premature campaigning. That is why sabi ko sa assistant ko, Bong, ligpit mo muna yan. Kap, alam mo, sasabihin ako sa'yo, kahit di ka mangampanya, sure win ka na. Ganun ba, ma'am? Alam mo, ma'am, kahit hindi ka rin mangampanya, sure win ka na rin sa puso ko, ma'am. Ganun yan. Kap, magaling ka talaga. Siyempre boss ko yan, ma'am. May malasakit Hi po. yan. Kayo po, ano pangalan niyo? Kayo, Bong. Bong, tatakbo din po kayo? Ano lang, kagawad. Siya yung sa kapitan. Ako kagawad. Ikaw po, parang medyo alanganin ka po sa pagkakagawad. Ma'am, nakadikit ako sa boss ko. Mananalo ako niyan. Opo. Ma'am, let's go to the VIP room if you don't mind. VIP room na tayo. Mamu? Go na. Kwarta. Go, let's Marami go, pera Kap! yan. Let's go, Kap! Nangangailangan kasi ako ngayon eh. Grabe, halatang ma'am. Halatang na mukhang pera, ma'am. Ba't ganun? Ano? Jutay pero magaling eh. Ha? Oo, jutay Ay, pala. naku, may mga ganun talaga, Oo, Mars. performance level. Pero ang sakit, Mars, ang balakang ko. Mars, pwede ako mag-day off bukas. O sige, kung yan ang gusto mo. Ay, Kasi ako... toilet mo. Alis mo na ako. Hi, Erwin. Hello po. Sige, mag-usap na muna kayo dyan. Ba't nandito ka? Makikipag-usap sana ako sa'yo. Para saan? Di pa ako tapos eh. May mga ginagawa pa ako dito sa, trabaho. Dalian mo na.
Hindi, ayoko na kasi, hindi ko na matiis eh. Ang alin? Yung ganitong setup natin. Anong ganitong setup? Trabaho mo. Gusto kong umalis ka na dito, di ba? Matagal na kitang gustong umalis dito. Sabihin Ayoko na mong maging prank GRO lang yan. ka. Sabihin mong joke lang Hindi yan. ako nagpa-prank. Hindi ako nagjo-joke. Gusto kong umalis ka na dito sa trabaho mo. Tumigil ka na magsalita. Bakit? Dito mo ako nakuha, tapos patitigilin mo ako ngayon. Papalamon ko sa anak ko. Pareho ko kayong binubuhay Di naman ako nagpapabuhay sa iyo Pero minsan pag binibigyan kita ng pang tuition fee mo at saka pamasahe mo, kinukuha mo naman. Ba't mo kinukuha? Sayang. Tigil, Ang sa akin na naman, Erwin, trabaho- magsama na tayo. Kahit titigil na lang ako sa pag-aaral. Anong ipapambuhay mo sa amin ng Magtatrabaho na lang ako, hindi na ako mag-aaral. Basta Erwin. tumigil ka na dito. Alam mo, kaya ayoko magjowa ng bata. Ganyan. Ganyan mga naiisip. Kaya auto-pass na talaga sa mas bata eh. Lahat immature. Kahit matanda naman, immature eh. Sa bagay. Kaya lahat, auto-pass na sa lahat. Bata, matanda. Pero yung, Diyos ko, tapusin mo yung pag-aaral mo. Ako hindi. Wala. Pasensya ka na. Kung ipipilit mo, makikipaghiwalay ako sa'yo, Erwin. Wag ako. Sige na, please. Hindi. Umalis ka na. Ayoko na. Huwag ka na magpapakita sa akin. Ano? Sorry, pero auto-pass. Paano ako? Ayoko na, Erwin. Umalis ka na dito. Huwag ka na babalik dito. Papaban talaga kita sa beer house. Pero Erwin! gusto lang naman kitang makasama habang buhay. Erwin, bata ka pa lang. Bata ka pa kaya mo naiisip yan. Ayoko. Umalis ka na dito. Lumayas ka na. Hindi. Kailangan pa itulak eh. Usang! Umalis ka na dito. Feel